Chino! Opa. At mahal, nagbabalik si Kim Chino na hindi player, kaya hindi ka sasayangin at hindi ka paiiyakin. Wow! Time slot ko to eh. Bubuhatin ko talaga ang aking bangko. Balik Chinitox na tayo, mahal. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, bibigyan kita ng tatlong linyahan or common na linyahan ng mga player sa pag-ibig. Ito na, mahal. Sabi ko kanina, recap na tayo. Una, linyahan ng player sa pag-ibig ay ikaw lang naman ang kachat ko. Diba? Yan yung honestly na talaga nga namang gamit na litanya. Pudpud na pero dahil crush or pasok sa standards mo, aba, mapofall ka talaga. Hindi, mahal, hindi ka niyan priority. Gusto lang niyang paniwalain ka na special ka para hindi ka umalis sa buhay niya. Kahit sa totoo lang, kayo ng mga kalandian niya ay talaga nga namang may rotation ang schedule. May schedule, ganun kayo karami, mahal. Tandaan mo, hindi ka buko pie. Hindi ka special. Ang pangalawa naman na linyahan ng player sa pag-ibig ay hindi pa ako ready, pero seryoso ako sa'yo at pero gusto kita. Diba? Yun yung sinasabi nila na, ay, pasensya na, hindi ako ready pa, pero ikaw lang talaga yung gusto ko, pero yung intention ko talaga sa'yo ay sobrang linis. Yan yung mga pagkakataong nagtatanong ka na, mahal, kung anong estado nyo kasi nag-I love you, nag-update with each other, may tawagan or call sign, pero ano kayo? Magkaibigan. At ikaw, hinahayaan mo naman na ganyan yung trato sa'yo. Hinahayaan mo naman na friends premium kayo. Hinahayaan mo naman na talaga nga namang invested ka sa kanya, pero siya, ay nako, isa ka lang sa options at pastime niya. Sakit, no? Sakit. Ito na, mahal. Ang pangatlong linyahan ng player sa pag-ibig. Huwag ka na magalit. Lalambingin na lang kita. Ito na yung pagkakataon na ikaw ay para bang umaalma na sa mga nangyayari. Ikaw ay nakikita mo na yung pattern, no? Kung anong oras ka lang kinakausap, tapos nararamdaman mo ng marami kayo. At some point, gusto mo nang klaruhin, nagtatampo ka, o di kaya gusto mo nang umalis, di ba? Tapos, dyan na yung papasok na huwag ka na magalit, lalambingin na lang kita. Ayoko kasing nag-aaway tayo, baka kasi hindi ka mag-reply. Huhuhuhu. Yung mga sad boy, no? Sad girl, yung mga ganyang litanya. Pero alam mo, mahal, ayaw niyang makonfront ang kasalanan niya. Kumbaga, kung nagkaroon siya ng kasalanan ng pagkakamali, hindi magsosorry pero lalambingin ka lang. Paano yan kapag naging kayo? Paano yan kapag naging jowa mo? So, pwede siyang mangaliwa, pwede siyang magkaroon ng kabit, pwede siyang tumikim ng iba, tapos kapag nahuli mo, lambingin na lang kita, mahal. Uy, wag gumabot sa ganong point, mahal. Wag gumabot sa point na kung saan talaga nga namang hindi mo na alam ang worth mo at ganon ka nakabulag sa pag-ibig. Wag na ganon. Kasi baka si Kim Chino hindi ka na matulungan. Ang kailangan mo, himala na. Walang lunas dyan, mahal. Kaya utang na loob, sana itong Chinitox topic natin tungkol sa player sa pag-ibig, i-take note mo para hindi ka na laro-laruin. Okay yun, klaro tayo. Kaya utang na loob, huwag ka na magpalaro. O siya, ako'y babiyahin na, pero makakasama pa rin naman ako bukas, 69 tayo. At muli, ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si Kim Chino at susunod na po sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.